Dala. Sa ano? Dili. Dili Ventosa yan. Yeah. Dili Ventosa. Sa anong Ventosa ko yan? Diyan ang muscle na masyas. Ah, pwede. Ano mo kaya kay sugar na yan? Ano mo kay sugar na? Wala lang sugar. Ako mag-Ventosa ka rin niya. Yan yun. Oo. Para mandala yung muscle na Ano niya. yung muscle na Dili. Sabab? Kala ko na. Dahil ako. Pila na yung ganang pinambapakalin. Pilang days na yun, ba? Ano ba? Ano yung magkain eh? Kanto-kanto yan. May space na yan. Ayaw tayo mag-short, mag-plate pa. Doon na ka. Ay, inulam mo. Wala ang ulam. Wala ang inulam. Ay, alums na ka. Doon na kaya magluto ka. Doon na magluto ka. Kaya doon na magluto ka. Magiginhawin ka na. Yan na, managawin mo. 3 hanggang 8. Eh, 3 hanggang 8. Mangaral. 308. Ang lahat ng mundong ito ay may kanya-kanyang panahon. May kanya-kanyang oras. Ang panahon ng pagsilang, ang panahon ng pagkamatay, ang panahon ng pagtatanim, at panahon ng pagbulot ng tanim, ang panahon ng pagpatay, at panahon ng pagpapagaling, ang panahon ng pagkaiba, ang panahon ng pagtatayo, ang panahon ng pagluha, at panahon ng pagtawa, ang panahon ng pagluluksa, at panahon ng pagdiriwang, ang panahon ng pagkakalat ng mga bato at panahon, ang pagtitipon ng mga ito, ang panahon ng pagyayakap, at panahon ng paglalayo, at panahon ng paghahanap, at panahon ng pagkawala niyon, ang panahon ng pag-iingat sa isang bagay, at panahon ng pagkakatipon, ang panahon ng pagpunit, at panahon ng pagtahi, at paghanap, at panahon ng pagtatahim, at panahon ng pagsasalita, ang panahon ng pagmamahal, at panahon ng pagkapagod, ang panahon ng digmaan. At panahon ng kapayapaan. Amen. Talagang lahat may panahon. Yes. Yan, panahon ngayon. Yes. Panahon naman ang kagalingan eh. Apon June. Yan, Apon June. Ayan, sabay tayo. So, Merong plano si Lord sa kanya. panahon siyang pagkakaiga niya at meron din panahon ng pagtayo. Wala pa lang gagawin. Yes. Sana gumalik, sana magkaroon pa ng miraculous healing si Kosher. Kosher, Elma. Yes. Sana, isa pa. Sa pagkakataon Bigyan pa. pa siya ng pagkakataon ni Oo. Lord at sa ganon, marami pa siyang lalong matutulungan. Tulungan. Ayan. Lord, pagalingin niyo po si SB Elmer Hipolito. Kami na ako natin. Sana sa panalangin natin. Hallelujah, hallelujah. Purihin ka o Panginoon Diyos na buhay namin sinasamba ang Panginoon Diyos Ama. Mula si Lord God ng lahat ng mga bagay sapagkat nabanggit mo sa Biblia sa mga ngaral test, ang lahat ay may takda, ang lahat ay panahon. So, meron po talagang paggaling at ang paggaling ng aming inaantay Lord God, ang aming binadalangin, ang paggaling po ni Abad June Panginoon. Sinasama na namin sa aming dalangin ang miraculous healing po ni Kosiel Elmer, Polito Lord God, sa kanyang nalagayan po ngayon.
naniniwala po kami na siya po ang Panginoon ng muli. Hindi po lang pagkakataon, Lord God, ng taong ito at makapagsiling muli sa marahit Panginoon at marahit ang taong tulungan, Panginoon, Lord God. And we do believe, Lord God, that nothing is impossible, Lord God. Muli, Panginoon, bless mo nga kami ko, Lord God. Paghipo, pagmasages kay Kuya John, mga muscle yung matitigas sa lalambot at gaganda po ang kanyang circulation ng dugo, Panginoon. At naniniwala ako, Panginoon, and we do believe, together with Nestor, kay Darren Eben, at sa 10 ng mga pamilya at tumutulong at nagiging dahilan mo, Lord God, ng kanyang kagalingan, Panginoon, at ang kanyang mga ulad to bless them always, Lord God, Almighty Father. Ito po ang mga sa aming dalangin, sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Sila Oh, iyahiling sa amen. pangalan ni Jesus. Amen! Amen. Oh, Ikaw, amen. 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 Ah! Kasi pa magamit, eh. Kasi pa magamit. Amen. Mamamili mo pala. Pila ka. Wow, ini pas-pasan. Bibibib. Ito lang din tayo, Maya. Isa na yata na hindi ka na meron. Wow, pero siya ba? Ay, may pasyasan. May nalalimay mo na sila. Ano nga? Kaya? Ha? Kaya? No? Ito yung problema sa akin. Yan guys, update ko muli after prayer namin ni ginawa bago magsimula. So, punta kay BP. So, abang natin ng BP, update ko lang kayo sa therapy ngayon. 13 days na kami. Yan. So, ang target is magpapalambot ng matigas mga muscle niya. She's nag-clag, nag-stack up. So, kailangan natin panalambutin. Kung babae Diana, 95 over 62. Kaya? Kutsi na ka? Ano yun? Diyan ka matutulog. May tututunan ko. Yan sa panibato nito. Wow. Huwag pa yung babang BP niya. 95 over 62 ha. Pagdaba mo na. Pangumano, basta yun na. Second option natin. Second option. Tunod. Ilan yan? 98, 70. Babae na. Ayan. Ito nga karapot. Second option. Ano ba? Hop! Matutod! Ba? Yan na naman. Bakit eh? Ano pa naman kayo ng iba na? Wala. Talaga mabagya. Kira eh. Limlay pa niya. Wala ka ba?
Jadi Melaka. Ang tuwing katang. Yan, ito mo na. 18, 19, 20, hold. 20 na ba? Eh? 1, 2, Tuwing 3, katawan. 4, kontra. 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, girls. 1, 2, good na? 3, 4, 5, ayos naman, diretso. May diretso ba? Oh. Alam mo ka. Yan, diretso. Papasok mo. Pasas niya kaya. Matutuloy ang pasya, sa luwaya. Diretso. Ano eh, sabi kita, kita. Sige, ten. Alam na rin. Ah. Oh. Balik lagi. Parto tayo buhay, parto. Masama na lang.